ba ako? Mukhang naliligaw na yata ako. Ay, paano na to? Ayun, sa wakas, nakakita rin ako ng tao. Itay naman. Alam na nga ninyong masama ang pakiramdam ni inay. Talagang nakuha niyo pang iwan siya mag-isa sa bahay. Siniguro ko namang mabuti ang lagay ng inay mo bago ako umalis ng bahay. Isa pa, ibiniling ko naman siya sa kapitbahay natin na tingnan-tignan habang nandito ako sa palayan. Mas importante pa ba sa inyo ang palayan kaysa kay inay ha, Itay? Hay, ano ba naman ang gusto mong gawin ko? Nakikita mo naman na anihan ng mga palay ngayon. At saka hindi ba kaya ka nga umuwi para mag-alaga sa inay mo? Ano pa bang ginagawa mo rito sa palayan? Dapat ay nagdiretso ka na dun sa bahay para may kasama siya. Nakakainis ng ugali niyo, Itay. Kahit noon pa, parang hindi niyo magawang unahin si inay. Hoy Chris, baka nakakalimutan mo, ang palayang ito na minana ko pa sa lolo asyong mo ang nagtawid sa atin lalong-lalo na sa pag-aaral mo. Kaya huwag ka makasabi-sabi ng ganyan, ha? Huwag mong ipagmalaki sa akin na engineer ka sa Maynila. Dahil kung hindi dahil sa dugot pawis ko rito sa pag-aani sa palay, hindi ka makakarating dyan. Ay, iyan na naman kayo, Itay. Biglang tungkol na naman ang lahat sa inyo at sa paghihirap nyo dito sa palayan. Ang gusto ko lang namang puntuhin, sana nababantayan nyo ng maayos si inay kasi nga may sakit siya. Ay, malaki na ang inay mo, Chris. Matanda na siya. Kaya na nun ang sarili niya. Ay, sige na. Umuwi ka na sa bahay. At tiyak kong hinihintay ka na ng nanay mo. Ay, ano pa nga ba? Ay, kabayo! Okay ka lang ba, miss? Mukha ba akong okay? Nakita mo lang ang napaupo ako rito dahil nabangga mo ako? Tanong-tanong ka pa riyan? Huwag mo ako mahawak-hawakan ha. Hindi ko kailangan ng tulong mo. Kung ayaw mo ng tulong, edi wag. Tama. Hindi ko... Ay! Kailangan ko pala. Ay, sandali lang. Baka pwedeng magtanong? Nagtanong ka na nga. Pilosopo rin ang isang to ha. May sinasabi ka? Bilisan mo na kasi nagmamadali akong umuwi. Ah, baka matulungan mo ako. Kanina pa kasi ako parang naliligaw hanggang sa mapadpad ako dito sa sakahan ninyo ng palay. Anong klaseng tulong ang kailangan mo? Baka pwede mong ituro sa akin kung paano ako makakarating sa bahay ni Manong Pule. Wala akong kilalang manong puli rito. Pasensya ka na. Hindi kita matutulungan. Yung matandang kausap mo kanina, tatay mo ba yon? Baka kilala niya si Manong Pule. Ang sabi niya kasi sa sulat, kilala siya sa baryo dahil naging kapitan siya dati. Ay, ang tagal na mula noong naging tao ako rito. Pero wala akong kilalang manong puli rito. Baka hindi yung taga rito. Baka naloko ka. Ganon? Ay, hindi naman mukhang loko-loko yung sumulat nito. Patingin nga. Lasing ka ba nung binasa mo ito o inaantok ka? Ha? Anong ibig mong sabihin? Aminado akong antuking talaga ako pero hindi ako lasinggera. Ay, sino ba ang nagsabi sa iyong puli ang pangalan ng taong hinahanap mo? Wala naman akong nabasang ganong pangalan dito sa sulat. Ang nakalagay dito, taga Pola Oriental Mindoro, ang taong pupuntahan mo. Hala? Ganun ba? Naku, mukhang nagkamali ang itay sa nasabi niya sa akin. Hindi ba Pola itong lugar na ito? Hindi. Nasaan ako? Gloria. Malayo ba rito ang Pola? Oo, malayo. Mga gaano kalayo? 1 oras at kalahating biyahe kung hindi mabigat ang daloy ng trapiko. Kung ganon, pwede bang makiusap? Baka naman pwede mo akong maihatid sa sasakayan. Hindi ko alam kung saan eh. Nako, mahirap nang makasakay ng ganitong oras, lalo na't papagabi na. Hala, paano na yan? Ay, wala pa naman din akong matutuluyan. Ano bang pakay mo rito sa Mindoro? Manggagamot. Isa akong manggagamot. Faith healer? Oo, tama. Galing ako sa pamilya na
magagaling na manggagamot. Halos lahat kami sa pamilya marunong manggamot. At maraming may alam ng tungkol sa kayang gawin ng pamilya namin. Kumpare ng lolo ko yung sumulat, ipapagamot daw ang anak niya. Totoo ba talagang nakakapanggamot kayo? Gumagaling ba ang mga ginagamot ninyo? Oo naman. Ano bang akala mo sa amin? Manggagancho. Ano ka mo? Pera lang naman ang habol ng mga katulad ninyo. Nagmumukha lang gumagaling ang mga ginagamot ninyo kasi yun din ang gusto nilang paniwalaan. Hindi naman kayo doktor. Hindi ka naniniwala kung ganon? Oo, hindi ako naniniwala. Wala na akong magagawa pa kung yan ang paniniwala mo. Alangan din naman na pilitin kitang maniwala. Pero magkaganon man, siguro naman matutulungan mo ako, ano? Mahihirapan ka nang makasakay sa oras na ito. Pero wala kasi ako matutuluyan, kaya kailangan kong makaalis. Alam mo yun? Alam nga naman, magpalipas ako ng magdamag dito sa palayan na to. Bakit ka kasi napadpad dito? Naligaw nga eh. Ang hinga mo rin ano? Ikaw na nga itong humihingi ng tulong. Tutulungan mo ba ako o hindi? Depende. Hindi ka kasi tunog nakikiusap. Magalang at mababang loob ang pakiusap ko sa'yo kanina. Pero hindi na ngayon. Mas tunog na iinis ka na. Ay, masisisi mo ba ako? Fine. Kung ayaw mo akong tulungan, sa iba na lang ako hihingi ng tulong. Sumama ka sa akin. Saan tayo pupunta? Sa bahay namin. Maggagabi na. Delikado na para sa dalagang kagaya mo ang magpagala-gala. Paano mo nasabing dalaga pa ako? Bakit? May asawa ka na ba? Wala. Pero hindi ba pangit ang itsura kung iuuwi mo ko sa inyo? Mas pangit kung pababayaan na lang kitang mapahamak dito. Sumunod ka na sa akin. Tuloy ka. Salamat ha. Basta magpapakabait ka rito, wala tayong magiging problema. Ano naman sa tingin mo ang kaya kong gawin? Hindi naman kita kakainin. Akala mo sa akin aswang? Hindi ko alam kung ano ang nasa isip ng binatang tumulong sa akin ng sandaling yon. Hindi ko rin alam kung bakit ang bilis niyang nagtiwala sa akin sa kabila ng pagdududa. Ano nga ang pangalan mo? Ako si Bona. Ikaw? Chris. Chris as in Christian o Christopher? Chris nga. Eh ikaw, Bona ano? Bona as in Bona. Hi Sir Jupiter, ako po si Bona. Isa akong manggagamot na naligaw sa sakahan ng palay ng pamilya ng binatang itago na lang natin sa pangalang Chris. Napadpad ako ng Oriental Mindoro para manggamot, subalit sa kasamaang palad, hindi na ako nakarating sa aking paroroonan. Ang buong akala ko ay ligtas ako sa kapahamakan nang matagpuan ako ni Chris at maisama sa bahay nila. Ang hindi ko inaasahan ay yun palang pala ang simula ng mga nakakatakot at madugong karanasan na sana ay panaginip na lang lahat. Joselito, ikaw na ba yan? Ako po ito, Inay. Si Chris. Nako, anak ko. Mabuti naman sa wakas at nakauwi ka na. Sabik na akong makasama ka. Okay ka lang ba, Inay? Ay, oo, maayos naman ako. Mas umayos ang pakiramdam ko ngayong nakita na kita, anak. Pasensya na kayo, Inay, ha? Ngayon lang ako nakauwi uli. Alam naman ninyo na kailangan ko magtrabaho para matustusan ang pagpapagamot ninyo. Kapag malakas-lakas na kayo, isasama ko kayo sa Maynila. At ano naman ang gagawin ko rin sa Maynila, ha? Mas gusto ko yung narito ako sa probinsya natin. Maaliwalas ang lahat at sariwa ang hangin. Pupunta po tayo roon para mapagamot ko kayo sa mas malaki at mas magandang ospital. Nako,
Pauubusan ka lang ng pera sa kakapagamot sa akin. Kung ang mga ospital nga rito, hirap matukoy kung ano ba talaga ang sakit ko. Teka lang ha. Sino ba itong babaeng kasama mo ha, anak? Nag-asawa ka na ba sa Maynila nang hindi nagsasabi sa amin ng tatay mo? Aba, kahit malaki ka na, dapat ay pinapaalam mo pa rin sa amin ng tatay mo ang mga ganung bagay. Ay, si nanay naman, asawa ho talaga kaagad? Hindi ba pwedeng naligaw lang ako at tinulungan ako ng anak ninyo? Totoo ba yon? Ha, Chris? Opo, inay. Kilala naman ninyo ako, hindi ba? Malabo akong gumawa ng mabibigat na desisyon sa buhay na hindi muna kumukonsulta sa inyo. Paano yan? Saan natin patutulugin itong bisita mo? Hindi naman ho ako maselan. Kahit bigyan lang ninyo ako ng panlatag at ako na ho ang bahala sa sarili ko. Doon ka na lang matulog sa kwarto ko at ako ang matutulog dito sa labas. Sigurado ka bang okay lang sa'yo? Walang problema sa akin. Kung hindi mo mamasamain. Taga saan ka ba ha, Ineng? Talisay po, sa Batangas. Ano naman ang sadya mo dito sa bayan namin? Kagaya nga ho na sinabi ko. Naligaw lang ho talaga ako. Sa Pola ho ako dapat pupunta. Ang kaso, nakarating ako rito. Pero naniniwala naman ho ako na may dahilan bakit ako narito. Malalaman ko rin kung bakit. Ano ang sadya mo sa Pola, Ineng? Manggagamot ho ako. Manggagamot ka? Talaga? Abay, hindi ko napansin yun kaagad. Hindi ho ba tipikal na manggagamot ang datingan ko? Oo Ano ho bang sakit ninyo? Baka may tutulong ho ako. Talaga ba? Tutulungan mo ko? Oho, bilang ganti na rin sa pagtulong sa akin ng anak ninyo. Naku, maraming salamat. Saka na natin pag-usapan ng tungkol sa gamutan, Ineng. Nariyan na si Chris. Hindi kasi yan naniniwala sa mga albularyo. Naihanda ko na ang tutulugan mo. Pagpasensyahan mo na nga lang dahil hindi kagandahan ng bahay namin. Naku, wala yon. Ang mahalaga, hindi ako sa kalsada matutulog ngayong gabi. Salamat sa'yo, Chris. At sa inyo, Aling Maria. Pero tawagin mo na lang din akong nanay. Sige na, pumasok ka na sa kwarto at nang makapagpahinga ka na. Mukhang pagod ka sa biyahe. Nakasimangot akong tumingin kay Chris nang parabang itinataboy na niya ako. Mukhang tama nga ang ina nito. Siguro ayaw ni Chris na magkausap kami ng matagal ni Nanay Maria. Ay. Mabuti na lang talaga kahit naligaw ako may tumulong sa akin. Bakit ba kasi napakaligawin ko naman? Pero paano naman kaya ako makakatulog nito? Namamahay pa naman ako. Ay. Sino yan? Chris, ikaw ba yan? May tao ba yan? Chris? Okay ka lang ba? Oo. Okay lang naman ako. Pero ano bang nangyayari? Ano yung kumakalos ko sa kalumagabog sa labas? Dito ka lang. Huwag kang lalabas. Samahan mo si inay. Sige. Lumabas ng bahay si Chris para tingnan kung ano ang nangyayari habang ako naman ay nagtungo sa silid ng ina nito. Inabutan ko si Aling Maria na mahimbing na natutulog. Inilabas ko ang maliit na bote ng langis at pinahiran noon ang noo ng ina ni Chris. Minarkahan iyon ng krus gamit ang langis kasabay ng isang taimtim na panalangin na lagi kong dinadasal para sa lahat ng taong may karamdamang nagpapagamot sa akin. Hindi ko pa rin matukoy kung ano ang magiging papel ko sa lugar na ito, pero malakas ang pakiramdam kong may dahilan kung bakit ako napadpad dito. Hindi pa nagkakamali ang pakiramdam ko simula noong lumabas ang kakayahan ko sa panggagamot.
Anong ginawa mo sa loob ng kwarto ni inay? Ay, kabayong buntis! Anong ginawa mo kay inay? Wala akong ginagawang masama sa nanay mo, Chris, ha? Sa tingin mo maniniwala ako sa sinasabi mo? May problema ka ba sa akin? Kasi kung meron, sabihin mo lang at aalis na ako dito sa bahay ninyo ngayon din. Ipinapaalala ko lang sa'yo na hindi tayo magkakilala ng lubusan, Bona. Ano ba ang malay ko kung anong klaseng tao ka? At kung anong totoong pakay mo rito sa lugar namin? Wala ka palang tiwala sa akin. Kung ganun, bakit mo pa ako tinulungan? Eh di sana, pinabayaan mo na lang ako sa palayan na magpagala-gala ron. Hindi ako ganung klaseng tao. Hindi nga. Tamang duda ka lang eh. Ang mabuti pa siguro, umalis na lang ako. Kung ganyan lang din naman ang iniisip mo sa akin. Huwag. Asensya ka na kung hindi magandang naiisip ko. Wala naman ako masamang ibig sabihin. Hindi lang talaga ako sampalataya sa'yo at sa ginagawa mo. Isa pa, gabi na. Delikado na para sa'yo ang mag-isa sa labas. Bakit? Ano bang meron sa labas? Hindi ko nga rin alam eh. Sige na, matulog ka na. Bukas ka na lang umalis kapag maliwanag na. Sige. Magandang umaga ho, Nay. Oh, Bona, magandang umaga rin naman sa'yo. Ang aga mo naman bumangon. Sana'y nagpahinga ka pa ng mas mahaba, Ining. Okay lang ho, Nay. Hindi rin naman ako masyadong nakatulog. Aba, bakit naman? Hindi ka ba komportable sa higaan? Hindi naman ho sa yun ang problema. Namamahay ho kasi talaga ako. Ganun pala. O siya, mag-almusal ka na muna. Bumili ako ng pandesal. May kape rin kung gusto mo. Inay naman. Hindi ba sinabi ko na sa inyo na huwag ninyong papagurin ang sarili nyo? Ang aga-aga ninyo nangungusina. Aba anak, kung alam mo lang kung gaano ang inilakas ko ngayong umaga. Parang nga akong hindi nagkasakit. Baka sinasabi nyo lang yan para hindi ako mag-alala. Ano po ba yung ginagawa ninyo? Nagluluto ako ng madala mo ron sa palayan at nang may makain naman ng mga tatay mo habang nag-aani ng palay. Kaya naman nung umuwi rito. Di umuwi na lang siya para kumain. Halos doon naman na siya nakatira sa palayan. Chris, huwag ganyan anak. Ginagawa ng tatay mo yon nang sa ganun. Kumita siya ng pera at Hindi na naman natin dapat pinoproblema ang pera, hindi ba? Kumikita naman ako ng maayos sa Maynila at natutustusan ko naman ang lahat ng pangangailangan ninyo ni Itay. Ang hinihiling ko lang naman, Inay, sana alagaan kayo ni Itay dito sa bahay. nako, anak, hayaan mo na ang tatay mo. Naiinip yon kapag nakatigil na lang sa bahay. Isa pa, mabuti nga rin yung kahit papaano may kinikita ang tatay mo para hindi lahat inaaasa namin sa'yo. Darating ang panahon na mag-aasawa ka at magkakapamilya. Napakaaga pa po para isipin ko ang tungkol sa bagay na yan, Inay. Mas mabuti nga yung habang maaga, pinaghahandaan mo na. Pero okay ba talaga ang pakiramdam nyo? Oo nga. Sa tingin mo ba, makakakilos ako rito sa kusina kung nangihina ako? Parang milagro ngang pagkagising ko kanina. Biglang parang ang lakas ng pakiramdam ko. Kanina pa ako gumagawa rito sa kusina. Pero himalang hindi ako masyadong napapagod. Inuubo pa ako ng kaunti pero hindi na kasing lala kagaya nung kahapon. Baka dininig ng Diyos ang dasal kong lumakas ako. Ay, salamat naman kung ganon. Kaya dalhan mo ng pagkain ng tatay mo sa palayan, ha? Isama mo itong si Bona at nang maski papaano ay maigala mo siya sa lugar natin. Hindi ka pa alis? Akala ko ba pupunta ka ng Pola? Oo nga. Pupunta pa rin naman ako ng Pola, pero maya-maya pa. Gusto ko munang mag-ikot-ikot dito sa lugar ninyo. Isang dahilan kung bakit hindi ako nakatulog noong gabi ay ang mga misteryosong mga kaluskos sa labas ng bahay at mga lagabog na kung minsan pa nga ay nasa bubong. Inisip ko na lang na pusa ang may gawa noon, ngunit hindi ko pa rin maiwasang mag-isip lalo pa at may nararamdaman akong kung anong negatibong enerhiyang bumabalot sa lugar. Hindi ko pa masyadong matukoy kung yun ba ang dahilan ng pagkakasakit ni Nanay Maria. Pero isa lang ang alam ko, may kung ano roon.
Kaya naman bago ako magbiyahe patungo sa Pola na siyang tunay kong destinasyon, nagpasya akong mag-ikot muna sa lugar. Baka sakaling may makita akong kasagutan sa aking mga tanong. Kagabi yata malalim na ang gabi. Lumabas ka pa, Chris. Opo. Tinignan ko lang naman po ang paligid dahil parang may kumalubog sa labas. Baka mamaya niyan, may umaaligid na pala rito masasamang loob. Sino namang masasamang loob ang aaligid dito sa lugar natin? Halos lahat ng naninirahan dito ay talagang taga rito. Hindi rin po tayo nakasisiguro, Inay. Sa mga nakalipas na mga taon, may mga dayo na rin dito sa lugar natin. Sa bagay. Napatingin sa gawi ko si Chris maya-maya. Hindi ko alam kung ano ang tumatakbo sa isip niya pero may kung ano sa tingin na yon. Bagay na ayaw kong pangalanan. Maya-maya pa ay tumayo si Chris at sinenyasan akong sumunod sa kanya. Nakaabot na kami sa labas pero hindi pa rin siya nagsasalita kaya ako na ang nanguna. May problema ba? May ginawa ka ba kay Inay kagabi nung wala ako? Magagalit ka ba sa akin kapag sinabi kong oo? Anong ginawa mo? Ipinagdasal ko lang siya kagabi. Saka ginamitan ko nung langis na ginawa ng lola kong albularya din. Wala naman akong ibang ginawa kay nanay maliban doon. Hindi mo siya ginamot? Walang kung anong ritual? Wala naman. Nagmamadali rin kasi ako nun dahil baka mahuli mo ako. Salamat, Bona. Ha? Bakit? Salamat sa paggamot mo kay Inay. Malakas ang kutob ko na ikaw ang may gawa kung bakit bigla siyang lumakas ngayon. Hindi ba yan labas sa ilong, ha? Hindi. Totoo ang pasasalamat ko sa ginawa mo. Ang totoo niyan, nahihiya nga ako sa'yo dahil sa inasal ko. Pero ngayon na nakita kong ganyan kasigla si Inay, hindi ko mapigilan ang sarili kong maniwala na baka nga kaya mo siyang pagalingin. Kung ano-ano pa ang sinasabi mo nung una, maniniwala ka rin pala. Ilang doktor na rin ang sumuri sa kanya rito. Pati na rin sa ilang karatig na bayan at probinsya. Pero paulit-ulit ang mga lab test lang ang nangyayari at wala naman silang maibigay na diagnosis sa sakit niya. Kaya ka umuwi rito? Sobra na nga ako nag-aalala sa kanya. Napauwi na nga ako rito para sana alagaan siya at maisama sa Maynila para maipagamot. Hindi talaga ako naniniwala sa mga faith healer. Pero baka nga mas kailangan ni Inay ang katulad mo kung hindi naman kami magawang sagutin ng siyensya. May mga bagay talaga na hindi kayang ipaliwanag ng siyensya, Chris. Kagaya na lang ng pananampalataya ng tao. Minsan, kung tawagin nila, mind over matter. Kung ano ang paniniwala mo, yun ang mangyayari sa'yo. Naroon ang pag-asa sa puso ni Nanay Maria na may dala akong kagalingan para sa kanya. Kaya kahit paano, lumakas siya nung maipagdasal ko siya. Siguro nga, hindi ko kagaya ang mga taga rito. Palibhasa, nakatira kami sa liblib at probinsya pa. Mas naniniwala ang mga tao rito sa mga kagaya mo at mga kababalaghan. Kagaya na lang kagabi nung nagmasid ako sa labas. Ang sabi ng isang kapitbahay, mayroon daw umaaligid na aswang. Aswang? Meron ditong aswang? Naniniwala ka rin sa aswang? Oo. Ilan na rin ang nagamot ng lola ko na nakagat ng aswang. Nakakatakot na nilalang ang mga aswang. Lalo na yung malalakas dahil matanda na ang lahi nila. Nakakita ka na ba ng aswang? Hindi pa. Pero pakiramdam ko palagi akong napapaglaruan ng mga tikbalang. Bakit mo naman nasabi yan? Ang dalas ko kasing maligaw. Maski na marunong naman akong magbiyahe at sumunod sa direksyon. Sa huli, naliligaw pa rin ako. Ay, Kung ganun, hindi ito ang unang pagkakataon na naligaw ka. oo, maraming beses na. Hindi ko na kayang bilangin sa mga daliri ko kung ilang beses na ako naligaw sa tuwing may pupuntahan ako. Paano ka nakakabalik kung ganun? Nagdadasal ako kapag yung alam kong ligaw na ako. Pagkatapos,
Sisilip ako sa pagitan ng mga binti ko para makita ang tamang daan. O di kaya magbabaliktad ako ng suot kong damit. Pero kapag malakas ang tikbalang, hindi tumatalab. Kaya mabuti na rin na nakita mo ako sa palayan kahapon at tinulungan lalo na't papagabi na. Habulin ka pala ng mga tikbalang. Ang ganda ko, di ba? Hindi ka ba natatakot? Kung matatakot naman kasi ako, walang mangyayari sa akin. Kailangan maging matapang para umusad sa buhay. Lalo pat may mga taong umaasa sa akin. Paano mo nalamang may kakayahang kang manggamot? Lahat kami sa pamilya may manggagamot. Ayon sa kwentong nagpasalin-salin na sa mga ninuno, may lahi raw kaming babaylan. Pero syempre, habang lumilipas ang panahon, nagbabago na ang paniniwala ng mga tao. Anong ibig mong sabihin? Hindi na kagaya noon na maraming naniniwala sa kakayahan namin. Marami na ang nag-iisip na ginagawa na lang namin ito para pagkaperahan. Kagaya na lang din ang una mong naisip tungkol sa akin. Pasensya ka na kung nasaktan ko ang damdamin mo dahil doon. Hindi ko yun sinasadya. Pero pagkatapos nung ginawa mo para kay inay, kahit papaano naman, naniniwala na ako. Kahit papano. Inuutusan ka ng nanay mo, di ba? Kuhanin mo na ang pagkain na dadalhin sa palayan para madala na natin sa tatay mo, mga kasama niya. Hindi yung panayang tsismisan natin dito. Sige, hintayin mo ako rito. Huwag kang aalis nang wala ako dahil baka iligaw ka na naman ng tikbalang dyan. Opo. Nagtungo kami ni Chris sa palayan ng mga ito. Habang kumakain ang ama ni Chris at ang mga kasamahan nito ay iginala naman niya ako sa kabuuan ng palayan sakay ng kariton na hila-hila ng kalabaw. Malawak ang lupain na minana pa raw ng ama ni Chris sa mga ninuno nito kaya ganoon na lang ang pagpapahalaga nito sa palayan. Subalit sa kabila ng aliwalas ng paligid, may nadama akong isang kakaibang enerhiya. Hindi ko pa yun magawang tukuyin kung ano, ngunit nasisiguro kong hindi yun magdudulot ng maganda sa susunod na mga araw. Chris! Ibalik mo na rito ang kalabaw! Hinahanap na ng tatay mo yung kalabaw, hoy! Eto na nga, pabalik na tayo. Bilisan mo at baka magalit pa ang tatay mo. Hindi yan magagalit kasi nandito ka. Talaga lang ha? Pasigaw na nga. Tinatawag niya kasi ako at nasa malayo tayo. Hindi naman sa nakikialam ako. Pero narinig ko kasi ang sagutan ninyo mag-ama kahapon. Okay na ba kayo? Okay naman kami ni Itay. Ganun lang talaga kami. Bisa nagkakasagutan pero sa huli, baliwala lang. Mabuti naman kung ganun. Ay, Sandali, maalala ko, paalis ka nga pala. Anong oras mo balak magbiyahe papuntang Pola? Mamaya mo yan, abutin ka na naman ng oras na mahirap sumakay at hindi ka na naman matuloy sa pag-alis. Baka hinahanap ka na nung magpapagamot sa'yo. gusto mo na ba akong umalis? Ano namang tanong yan, ha? Hindi ka ba malulungkot kapag umalis na ako? Ayaw mo pa bang umalis? Ibinalik mo lang ang tanong ko sa'yo, Ginoo. Ikaw pa rin naman kasi ang magdidesisyon para sa sarili mo, Bona. Bakit? Anong problema? Nagdadalawang isip kasi ako kung aalis pa ba ako para magpuntang Pola o hindi na. Bakit naman? Para kasing may nagbubulong sa akin na wag akong umalis sa lugar na ito. Na may dahilan kung bakit ako napadpad dito. Tumingin ako kay Chris at nakita ko siyang nakatitig na pala sa akin ng sandaling yun. May kung ano sa mga mata niya na parabang may gustong sabihin sa akin. Gusto kong isipin na ayaw din niyang umalis na ako pero ayaw ko namang umasa roon. Bakit naman niya gugustuhin huwag akong umalis? Chris! Ang kalabaw, ibalik mo na rito! Nagagalit na nga yata talaga ang tatay mo. Hindi yun galit. Ganun lang talaga siya. Kaya nga, ibalik mo ang kalabaw bago pa siya tuluyang magalit. Kung ayaw mo pang umalis,
Pwede tayong palipas muna ng oras sa may kubo. May kubo kami malapit dito sa palayan. Doon kami nagpapahinga kapag tag-araw. Dahil masarap ang hangin doon. Sige. Ay, grabe. Nakatulog pala ako. At sobrang haba pa nung naging tulog ko, ha? Bakit parang ang bilis gumabi rito sa lugar nyo? Ayos lang yun. Kasi sabi mo nga, hindi ka nakatulog sa bahay kasi namamahay ka. Oo nga. Himalangang nakatulog ako rito sa kubo. Kung gusto mo, dito na lang tayo palipas ng gabi para makatulog ka. Sigurado ka ba rin sa sinasabi mo, Chris? Bakit? Anong problema sa sinabi ko? Ikaw at ako lang dito sa kubo ninyo. Nag-aalangan ka bang kasama ako? Huwag kang mag-alala. Dahil wala naman akong masamang balak sa'yo. Mas nag-aalala nga ako para sa kapakanan mo. Mas delikado ka sa mga kuko ko. Hindi ko inaasahan yan, ha? Baka kung saan ka padalhin ang imahinasyon mo, hindi yun tulad ng iniisip mo. Ikaw yata ang kung saan na dinala ng imahinasyon mo. Bakit? Alam mo ba ang iniisip ko? Che, tumigil ka nga riyan bago pa kita gawing alay sa mga anito at babaylan. Uy, ano yun? Magkasabay kaming nagtungo ni Chris sa may gawin ng binata. May kadiliman na sa labas dahil nakalubog na ang araw. Wala na ring makikitang tao sa palayan dahil nakauwi na ang mga ito pagkatapos magsara ng araw na yun. Chris, sa tingin mo ba tao yun? Bakit? May nararamdaman ka bang kakaiba? Para kasing masyadong malakas ang lagabag. Ganon din ang narinig ko kagabi. Dito ka lang. Ilang minuto ang lumipas hanggang sa naging halos mag-iisang oras na at wala pa ring bumabalik na Chris sa kubo. Unti-unti nang nabuhay ang taba sa dibdib ko ng sandaling yon na baka may masama nang nangyari rito. Hanggang sa may narinig na naman ako mula sa labas. Sino yan? Chris, ikaw na ba yan? Chris, huwag mo akong mabiro-biro, ha? Napatingin ako sa gawing itaas ng puno nang marinig ko ang paggalaw ng mga dahon noon. May kung anong anino akong natanaw na tumalon pababa. Hindi maganda ang pakiramdam ko. Sino ka? Anong kailangan mo sa akin? Kung inaakala mong natatakot ako sa'yo, nagkakamali ka. Pinalaki akong matapang na magulang ko. Nasaan ka na ba? Kasi, Chris, bakit ang tagal mong bumalik? Sinasabi ko na nga ba't may aswang dito? Nagawa akong dangana ng aswang ng sandaling yun. Isang malaking asong itim ang anyo nito. Mapupula ang mga mata at may matutulis na mga pangil. Nakadagan ang isang paa nito sa dibdib ko. Pilit akong ipinapako sa lupa dahilan para hindi ako makabangon. Panay ang angil nito sa akin at tumutulo pa ang laway sa mukha ko. Tila ba takam na takam ito sa akin. Pakawalan mo ako! Naramdaman ko ang sakit sa dibdib ko sa unti-unting pagtusok ng matatalas nitong mga kuko. Pilit kong pinaglabanan ng sakit. Sa isip ko ay naglalaro ang isang tanong. Ito ba ang rason kung bakit ako napadpad sa lugar ni na Chris? Sa lugar na yun ba kami magtatagpo ng kamatayan? Hindi ko alam kung saan ako kumuha ng lakas ng sandaling yun. Nagawa kong sipain at suntukin ang aswang na nakadagan sa akin at nagtatakbo palayo rito. Subalit sa kasamaang palad natalison ako dahilan para matumba ko at magpagulong-gulong pababa ng burol. Hindi makatutulong yung pagpabalik-balik mo, Chris. Tama ang tatay mo, anak. Ang mabuti pa maupo ka na lang rito sa tabi ko at ipanalangin natin si Bona. Kasalanan ko ito kung bakit siya na-aksidente.
Ako ang nagsama sa kanya sa kubo natin. Pagkatapos, iniiwan ko siya roon ng walang kasama. Ano ba kasi ang dahilan at bigla mong iniwan ng dalagang yon ng mag-isa sa kubo? Hinahanap ko kasi kung saan galing yung tunog na narinig namin. Nung isang gabi pa namin yung naririnig. Para bang hinahabol kami. Wala naman akong makita. Sa tuwing akala ko na malapit na ako, bigla na lang yung nawawala. Hindi kaya kagagawan ng aswang yon? Ibig mong sabihin, narito na naman ang mga aswang? Mukha bang umalis sila sa baryo natin? Sa malamang ay nagpalamig lang sila noong nakaraan. Kung aswang nga ang may kagagawan kaya napahamak si Bona, baka yan din ang sagot kung bakit may sugat sa dibdib niya. Nakakaawa naman ang dalagang yon. Naligaw lang naman siya rito at nagbagandang loob na gamutin ako pero siya pa itong nalagay sa kapahamakan. Mukhang alam ng aswang na hindi siya taga rito. Kaya siya ang pinunterya. Kailangan na natin pauwiin si Bona. Paano naman natin siya pauuwiin? Kung ganyan na, hindi pa siya binabalikan ng malay. Kung ihahatid naman natin siya sa kanila, paano? Ni hindi naman niya nabanggit sa atin kung saan siya nakatira. Nabanggit niya sa akin na taga-Talisay siya sa may Batangas. Pero wala naman siyang nabanggit kung saan mismo roon. Sinubukan ba ninyong tignan ng mga gamit ni Bona? Baka may makikita tayo roong numero na pwedeng tawagan para maipaalam sa pamilya niya ang nangyari. Tinawagan ko yung mga numero sa contact list ni Bona. Pero sabi nung isang nakausap ko, hindi raw gumagamit ng gadget ang pamilya niya. Makaluma raw ang pamamaraan ng pamumuhay nila. At si Bona lang ang gumagamit ng cellphone. Ang mabuti pa, pupunta ako ron at susubukan kong hanapin ang kapamilya ni Bona. Kailangan nilang malaman ang nangyari sa kanya. Pero hindi ba malaking bayan din ang Talisay? Paano mo sila hahanapin? Nabanggit ni Bona na kilala ang pamilya nila. Tiyak na kilala sila ng maraming taga-Talisay. Mag-iingat ka, Emong. Sana, sa oras na maisama mo sila rito, mabuti ng kalagayan ni Bona. Sugat-sugat ang katawan niya at hindi pa tayo sigurado kung may nabali ba siyang buto o ano. May malay na ako ng sandaling yon at naririnig ang pag-uusap ng mga tao sa paligid ko. Pero hindi ko magawang magmulat ng mga mata at magsalita dahil tila ba ubos na ang lakas ko. Halos mamatay ako dahil sa engkwentrong yun sa aswang na yun. Kailangan ko lang gumaling at makakapaghiganti ako sa ginawa niya sa akin. Kaya ko siyang hanapin dahil alam ko kung ano ang amoy niya. Aray, Bona, gising ka na. Kumusta na ang pakiramdam mo? Kung hindi mo pa kaya, okay lang. Magpahinga ka pa. Naramdaman ko ang banayad na paghaplos ni Chris sa aking noo ng sandaling yon. May kung ano sa haplos na yon na tila nakapawi sa sakit na nararamdaman ko. Dama ko rin ang pag-aalala niya para sa akin. ikaw bang nagligtas sa akin? Oo. Hinanap kita sa kubo pagbalik ko. Pero wala ka na. Nakita kita sa ibaba ng burol. Sugatan at walang malay. Sa ngayon, magpahinga ka na uli. Grace, Saka mo na ikwento kung ano ang nangyari kapag maayos ka na. Aba, tignan mo nga naman kung sino nagbabalik. Oh, Jun. Ikaw pala yan. Mukhang bago ang motorsiklo natin ah. Sus, segunda mano lang to. Isinangla lang sa akin ni Kiko dahil mga anak na ang asawa niya. Aba, mukhang bigatin na ang mate ko ah. Bigatin? Ikaw nga tong bigatin sa ating dalawa. Balita ko, engineer ka na raw sa Maynila ah. Hindi pa naman ganun ka big time. Sakto lang para makabuhay ng pamilya. May asawa ka na? Wala pa naman. Wala pa. Eh, sino yun? Inginuso ng kausap ni Chris ang direksyon ko. Nakaupo ako noon sa may tabi ng bintana at nagmamasid sa kanila.
Nakangiti namang tumingin sa akin si Chris saka nagbalik ng tingin sa kaibigan. Si Bona, kaibigan ko. Kaibigan o kaibigan? Ganun ba kahirap aminin na nobya mo siya? Hindi naman talaga kami magkasintahan ni Bona. Kung magkaganon man, hindi ko naman ililihim ang tungkol doon. Kung hindi mo siya nobya, edi ibig sabihin pala noon, pwede ko siyang pormahan. Pormahan? Oo, liligawan ko siya. Ganun. Nakita ko ang mabilis na pagdilim ng ekspresyon ni Chris ng sandaling yun. Hindi rin nakaligtas sa akin ang mga kamay niyang handa ng manuntok. Parang minasama nito ang sinabi ng dating kaklase. Pasensya ka na, Jun. Pero hindi kasi yan nagpapaligaw. Hindi ba, Bona? Talaga ba? Hindi natin malalaman kung hindi ko susubukan. Huwag ka nang magtangka. Mabibigo ka lang. Ikaw naman ang nagsabi niyan at hindi si ganda. Di subukan mo kung gusto mo. Bona, Hayaan mo siyang manligaw kung gusto niya, Chris. Bakit mo naman pipigilan yung tao? Narinig mo yon pare? Mukhang may pag-asa naman pala ako riyan sa kaibigan mo eh. Huwag mo nang pakuran. Nagmamadaling pumasok si Chris sa loob ng bahay at hinila ako patayo. Nagpapagaling pa ako ng mga sugat pero nabawi ko naman na ang aking lakas. Noong nakaraan lang, pinuntahan ako ng aking magulang at kapatid sa bahay ni na Chris para dalawin. Minabuti nilang kina Chris muna ako patigilin habang nagpapagaling dahil inilihim daw nila sa nanay Ibyang ang nangyari sa akin. Matanda na kasi ang lola ko at baka maging mitsa pa ng atake nito sa puso kapag nalaman ang sinapit ko. Isa pa, ibinaalam ko sa aking magulang ang tungkol sa plano kong hanapin at puksain ang aswang na may kagagawan ng nangyari. Pinagbigyan naman nilang hiling kong manatili kina Chris habang ginagawa ang aking misyon. ano ba ang tumatakbo dyan sa isip mo, ha? Anong ibig mong sabihin? Talagang hindi mo alam kung anong ginagawa mo. Sayang. Akala ko pa naman matalino ka. Minasama mo ba ang pagpayag kong maligawan ni June? Oo, Bakit? dahil hindi mo naman siya lubusang kilala. At sa tingin mo naman, gano'n na natin kakilalang isa't isa para mag-isip ka ng kung ano tungkol sa akin at sa naging desisyon ko? Ano ang sinabi mo? Kung ano kaming dalawa ni June, gano'n din naman tayo eh. Talaga ba? Oh, ano ba naman yung isang linggong pagtigil ko rito sa inyo? Ha? Dumaan ng maghapong yon na wala kaming imikan ni Chris. Bago gumabi ay umalis siya ng bahay at hindi ko alam kung saan siya nagpunta. Kanina ka pa ba? Nakatambay riyan sa may bintana ha? May hinihintay ka ba? Hinihintay ko kung makauwi si Chris. Pakiramdam ko kasi nagkasagutan kami kanini. Bakit naman? Nag-away kayo? Parang gano'n na nga ho. Ay, ano naman ang pinag-awayan ninyo? Chris! Ay, Sus Mariosa! Ano nangyari sa'yo, anak? Chris! Ano nangyari sa'yo? Sugatan si Chris. Balot ng dugo ang kanina ay puti nitong pangitaas at punit-punit pa yon maging ang suot nitong maong na pantalon. Noon na ako nagsimulang kabahan. May nangyari at sa malamang ay kagaya ng sinapit ko sa kamay ng aswang. Joselito! Emong! Hali kayo, dali! Si Chris! Tulungan ninyo kami! Diyos ko, anong nangyari? Mukhang aswang din ang may kagagawan nito. Madali kayo! Buhatin ninyo, dalhin sa kwarto!
Diyos ko, iligtas po ninyo sa kamatayan ng anak ko. Tahan na po, Nanay Maria. Nalapatan ko naman ho ng lunas ang mga sugat ni Chris. Iyon nga lang ho, hindi pa rin bumababa ang lagnat niya. Pero wag ho kayo mag-alala dahil hindi ko po pababayaan ang anak ninyo. Alam mo ba, Bona? Mahal na mahal ko ang anak kong yan. Mas mabuti pa ngang ako na lang ang may sakit kesa naman nasa ganito siyang kalagayan. Nay, wag po kayo magsalita ng ganyan. Hindi matutuwa si Chris sa oras na marinig niyang ganyan ang mga salitang lumalabas sa bibig ninyo. Galing ako kanina sa palayan. Usap-usapan ng mga trabahador doon na may umaaligid nga raw na aswang dito sa atin. Si Fidel at yung isang anak ni Luciano, nasugod din daw ng aswang noong nagdaang gabi. Sigurado ka ba riyan sa sinasabi mo, Emong? Baka naman mamaya, gumagawa lang ng kwento ang mga yan para magpasikat. Ano naman ang ikasisikat nila kung muntik na silang malapa ng aswang? May mga sugat din ba ho ang ibang biktima na parang kinagat? Oo, meron. Yung si Fidel nga isinugod pa sa ospital kasi parang may butas sa tagiliran. O anong sabi sa barangay? Jesus, alam mo naman si Cap, hindi ba? Hindi yun naniniwalang may aswang dito. Alam mo ba ang sabi? Nasaktan daw si Fidel sa inuman doon sa kabilang bayan. Jesus Mariosep! Para ka namang babago kay Cap. May inaasahan ka bang bisita, Bona? Baka ho si Jun yun. Sandali, labasin ko lang ho. Magandang gabi sa iyo, Bona. Magandang gabi rin sa'yo, Jun. Eto nga pala, mga bulaklak na kasing ganda mo. Para sa iyo yan. Salamat. Salamat. Hindi ka na sana nag-abala pa? Wala yun, basta ikaw. Hindi mo man lang ba ako papapasukin sa loob? Kasi Naiintindihan ko naman. Hindi mo bahay ito, kaya hindi mo ako mapapasok sa loob. oo nakakahiya rin naman kasi sa may-ari ng bahay. Magkaibigan naman kayo ni Chris, di ba? Saka, dati kami magkaklase. Oo nga, pero kasi Pero ayos lang. Kahit naman noong mga bata pa kami, hindi ako nakakapasok sa loob ng bahay nila eh. Palagi kasi ako marumi nung bata pa ako noon. Yan pa namang si Chris parang allergic sa mikrobyo. Kaya nga yan ang palaging bida sa eskwelahan namin noon. Maski na pareho lang naman kaming matalino. ganun ba? Oo, magkasing pogi naman kami ni Chris, di ba? Yun nga lang, mas lamang siya ng 10 ligo sa akin. Bona! Gising na si Chris! Sa susunod na lang ulit tayo mag-usap, Jun. Nagmamadali akong bumalik sa bahay. Hindi ko na pinansin ang nalaglag na mga bulaklak. Nakaupo na si Chris at nakasandal ang likod sa headboard nang marating ko ang silid nito. Hindi ako nakapagpigil ng sandaling yon. Basta ko nalang inihagi sa lapag ang bouquet na bigay ni June at niyakap si Chris. Aray, Ay, pasensya na. Nalimutan kong sugatan ka. Okay lang yan. Ang mahalaga, nayakap. Tiyo Emong naman. Napadako ang tingin ni Chris sa bouquet na inihagis ko. Hindi na tuloy maipinta ang mukha nito ng sandaling yun. Selos ang nakita ko sa kanyang mga mata nang muli siyang magbaling ng tingin sa akin. Talaga bang desidido ka magpaligaw kay June? Chris? Huwag mo na palang sagutin. Ay, Hayaan na muna natin makapagpahinga si Chris. Doon na muna tayo sa labas. Tara na. kapag maayos ng lagay mo, may sasabihin ako sa'yo. Bakit hindi pa ngayon? Bakit kailangan mo pang patagalin? Kailangan mo munang gumaling. Kailangan malakas ka sa oras na malaman mo. Bakit masama ang kutob ko? Hindi yun kagaya ng iniisip mo. Huwag mo akong diktahan kung ano ang dapat kong isipin. Tama ka. Kailangan mo nga magpahinga. Masaya ako na pinaunlakan mo ang imbitasyon kong kumain tayo sa labas.
Wala rin naman akong ginagawa sa bahay, kaya naisip ko, sige, bakit hindi ako makipag-date? Kamusta na si Chris? Balita ako na aksidente siya nung nakaraan. Makailang beses na napahamak si Chris mula noong gabing nagkainkwentro ito sa aswang. Nasundan iyon ng kung ano-anong pangyayari at ang pinakahuli ay naaksidente pa ang sinasakyan nitong jeep noong isang gabi. Muntik na yung mahulog sa bangin kung hindi lang naging maagap ang driver. Masama na ang hinala ko sa mga nangyayari kay Chris. Tila ba nais talaga itong patayin ng nilalang na nagtatago sa dilim. Hindi ko alam kung nagkataon lang ba na sa tuwing mapapahamak si Chris ay palagi iyong nangyayari sa gabi. May hinala na ako kung sino ang salarin pero kailangan ko mulang mapatunayan yon bago ko sabihin kay Chris at sa pamilya niya. Parang ang tabang ano? Matabang ang alin? Itong ulam, hindi mo ba nalalasahan? Nag-request kasi ako sa waiter kanina na wag lagyan ng asin. Medyo mataas kasi ang sodium ko nitong nakaraan. Ganun ba? Paabot na lang ako ng lagayan ng asin sa tabi mo. Tila nandidiring hinawakan ni June ang maliit na lagayan ng asin at iniabot iyon sa akin. Dahan-dahan ko yung itinaktak. Mabagal para masingawan ng ingit ng ulam at magbara ang mga butas. Pagkatapos ay saka ko yun binuksan at umaktong nabitiwan ko. Siniguro kong humagis ang natapong asin sa direksyon ni June. Kitang-kita ko kung paano siyang umangil at tila napaso ng madampian ng asin ang kanyang mga kamay na mabilis itong itinago sa ilalim ng mesa. Ano ko ba naman, Bona? Mag-ingat ka naman. Ikaw naman, June, para asin lang eh. Nasaktan ako sa asin dahil may sugat ako sa kamay. Pasensya ka na. Kung gusto mo, umuwi na lang tayo para malapatan ng lunas yung kamay mo. Gagamutin mo ba ako? Oo, basta dumaan ka lang doon sa bahay nila Chris. Dahil nandun ang mga gamit ko. Salamat na lang. Ako na lang ang gagamot sa sarili ko. Oh, Chris! Ano? Anong nangyayari rito? Mabilis ang naging takbo ko papasok sa silid ni Chris nang marinig kong nagsisisigaw ang ina nito pagdating ko. Inabutan ko siyang nangingisay sa lapag at nabula ang bibig. Kaagad akong pumwesto sa ibaba ni Chris at pilit na ibinuka ang bibig nito. Anong nangyayari sa anak ko, Bona? Anong huling kinain niya? Hindi pa siya naghahapunan. Kasi sabi niya hihintayin ka na raw niyang makauwi at may pag-uusapan kayo. Pero kanina nung umalis ka nung makapananghali, dumating dito yung dati niyang kaklaseng si June. May dalang pagkain na pinagsaluhan nila eh. Anak nang, nagpunta lang ako saglit sa bayan kanina para tumawag kina Itay. Nasalisihan na ako agad ng lintik. Bakit, Bona? Anong nangyayari? Ilang beses kong dininang mga palad ko sa tiyan ni Chris, pinapump ko yun. Kailangan ko yung gawin para mailabas niya ang dapat ilabas. Kung hindi ako magtatagumpay, baka mamatay ito. Ilabas mo, Chris. Ilabas mo. Bona, parang awa mo na. Sabihin mo sa amin kung ano ang nangyayari kay Chris. Papatayin ni June si Chris. Ipinakain niya kay Chris ang tubig. Kailangan ko na isang planggana tubig. Ito ang tubig. Mabilis akong naghugas ng mga kamay at ibinuka ang bibig ni Chris. Sinipat ko ang dulo ng bibig niya at nakita kong may nakalitaw na itim doon. Gamit ang daliri, sinubukan ko iyong sungkitin. Nagpapalag si Chris sa ginawa ko at panay ang naging pagduwal nito pero hindi ako tumigil at ipinagpatuloy ko ang pagsungkit sa itim na insektong nasa bibig nito. Nagtagumpay naman akong makuha iyon. Tay, kailangan ko po ng apoy. Ano na ang mangyayari sa anak ko, Bona? Ligtas na ba siya? Ay,
Ligtas na ho siya sa ngayon, Nay. Diyos ko, bakit ba nangyayari ito sa anak ko? Ang pagkabait-bait naman ito. Eto na nga, boy. Pwede na ba ito? Oho, ang mahalaga ay masunog ito. Inilagay ko sa apoy ang itim na insekto at pinanood naming lahat na unti-unti iyong naging abo. Noon ko lang unti-unting pinakawalan ang hiningang pinipigil ko pala ng sandaling yon. Kagaya ng nanay ni Chris ay napasalampak na lang din ako sa sahig. Pwede mo bang ipaliwanag sa amin kung anong nangyari, Bona? Hindi na biro itong nangyayari sa pamangkin ko. Inatake ng aswang, mga aksidente sa kalsada, tapos ngayon naman, Binarang siya ngayon, Tio Emong. Binarang? Sino naman naggagawa nun sa anak ko? Wala akong kilalang inargabyado ito mabait kong anak. May isa hong may lihim na inggit kay Chris, Nanay. Yun din ho ang may kagagawan kung bakit kayo naging sakitin itong nakaraan na hindi naman matukoy ng mga doktor kung ano ang dahilan. Kung ganun, binarang din ang asawa ko. Kulam ho ang kay Nanay Maria. Pero itong kay Chris, barang ito. Salamat at dinala ka ng tadhana rito, Bona. Ano na lang ang gagawin namin kung wala ka? pero sino ang tinutukoy mong may inggit kay Chris? Sabihin mo kung sino, Bona. Alam kong kilala mo na kung sino siya. Ay, si June. Hindi ako makapaniwala na magagawa sa akin ito ni June. Iba ang nagagawa ng inggit, Chris. Kaya nun lasunin ng puso't isipan ng isang tao. Hindi siya tao, Bona. Isa siyang aswang. Iyon ba ang dahilan kung bakit ka nakikipaglapit kay June? Ganun na nga. Nung araw na nagkaroon ako ng engkwentro sa aswang, rumehistro sa akin ang amoy niya. Amoy na bubulok na may halong kaunting tamis. Amoy ng karneng naaagnas. Nang hihina man, nagawang hawakan ni Chris ang kamay ko at dinala yun sa mga labi nito. Lahat ng takot at pangamba sa dibdib ko ay naglaho nang madama ko ang init ng mga iyon sa aking balat. Ngayon ay may dahilan na ako para huminga ng maluwag dahil nailigtas ko ang buhay ni Chris. Mababaliw ako sa oras na mapahamak ka, Bona. Chris, Huwag mo nang uulitin yun, ha? pasensya ka na. Ayaw ko rin naman kasing basta na lang magbintang kaya hindi ko muna sinabi. Pero ngayon na nakita ko kung paano nasunog ang balat niya sa asin, sigurado na ako. Basta mula ngayon, hindi ka nakikilos mag-isa. Nandito ako. Ako at ikaw ang magkasangga rito. Ano na lang ang mukhang ihaharap ko sa mga magulang ko kung napahamak ka naman. Ipinagkatiwala ka nila sa akin, pero mukhang binigo ko sila. Hindi. Huwag kang nga magsalita ng ganyan. Hindi mo sila binigo dahil nandito ako at ligtas. Saka, huwag ako ang isipin mo kundi ang sarili mo dahil muntik ka nang mamatay. Yun na nga ang masaklap. Muntik na ako mamatay nang hindi man lang kita nahahalikan. Chris, nasa harap tayo ng pamilya mo. Sige. Isa ka na lang kapag hindi na natin sila kaharap. Loko ka talaga. Mukhang nagpapapansin ang aswang. Kagabi raw, maraming baka at baboy ang nawala. May manok din yatang panabong. Pagkatapos, kaliwat kanan ang kwento ng mga kabataan ay natake raw sila ng malaking asong itim na nanlilisik ang mga mata. Mukhang hindi titigil si June hanggat hindi niya nakukuha ang gusto niya. Pero bakit naman kasi siya nandadamay pa ng iba? Kung gusto niya talaga makipagbalyahan dito kay Chris, dumirekta na siya. Tumigil ka na. Parang lalo mo pang itinutulak ito pamangkin mo sa kamatayan sa sinasabi mong yan eh. Ano naman ang magiging laban niya sa aswang? Aswang na nga yun. Kagagaling lang niya.
Halos isang buwan din ang lumipas bago tuluyang gumaling si Chris sa lahat ng pinsalang natamo nito. Hindi ko siya iniwan dahil nababahala ko na baka may mangyari na naman dito at hindi nila alam kung ano ang gagawin. Sa loob din ng maikling panahong yon, tuluyan nang nahulog ang loob namin sa isa't isa. Hindi naman sa sinasabi kong madali lang gapiin ang aswang na tulad ni June. Pero kung magtutulong-tulong tayo, makakaya natin gawin yon. Anong gagawin natin? Alam na ni June na alam natin ang tungkol sa pagiging aswang niya at ang mga ginagawa niya. Palaging may paraan, Chris. Nakakalimutan mo na yata kung ano ako. Ikaw lang naman ang pinakamagaling na albularyo ang kilala ko. Kailangan ko lang makagawa ng sumpa para kay June. Mapipigil no ng transformasyon niya at madali mo na siyang malalabanan kung anyong tao siya. Sabihin mo lang kung anong tulong ang kailangan mo at nakahanda kaming tumulong sa iyo, Bona. Dugo. Kailangan ko ng dugo ng hayop na kinain ni June nung nagdaang gabi. May makukuha pa kaya tayo? Hindi lang ako sigurado. Pero susubukan ko kung may makukuha pa ako. Tay, kailangan natin ng tubig alat. At ikaw, Chris, magdurog ka ng uling. Kaagad naman silang sumunod sa mga utos ko habang ako naman ay inihanda ang aking loob. Alam kong hindi ako kasing galing ni na Lola at Itay pagdating sa ganoong bagay, subalit kailangan kong sumugal para kay Chris at para sa lahat. Handa na ba kayo? Handa na. Kung ganon, kailangan na nating hintayin na mapasunod ni Chris ang aswang na yun dito, sa palayan, para maisagawa na natin ang ritual. Magawa sana ng ligtas ni Chris ang tungkulin niya. Kaya yun ni Chris. Meron siyang motibasyong gawin yon dahil ikakasal pa sila ni Bona. Talagang nisingit pa ninyo yan sa sitwasyong meron tayo ngayon, Tio Emong. Aba, bakit naman hindi? Mula noong araw na ginamot mo si Maria, naging parte ka na rin ng pamilyang ito. Sana na itanong mo muna kay Bona kung gusto niya. Nariyan na sila. Magtago na kayo sa mga posisyon nyo. Dali! Parang tinatambol ang dibdib ko ng sandaling yun dahil sa pag-aalala kay Chris. Maya-maya pa ay narinig na namin ang sigaw ni Chris. Yun ang hudyat para humanda kami. Kaya naman nang sumulpot ang malaking asong itim sa gitna ng palayan, kaagad yung sinabuyan ni Tatay Joselito ng tubig alat. Nagwawala ang dambuhalang itim na aso at habang nangyayari yun, naglagay ng dinurog na uling si Tio Emong paikot sa kinatatayuan nito. Mangulang ya! Kung inaakala ninyong magagapin ninyo ako sa simpleng palabas ninyong ito, nagkakamali kayo! At ano pa sa tingin mo ang kaya mong gawin? Kayang-kaya kitang patayin! Isang tusok lang ng matutulis kong kuko sa dibdib mo at mamamatay ka na! Napaluhod si June sa lupa nang sa wakas ay umepekto na rito ang tubig alat na isinaboy dito. Sinubukan nitong umalis ngunit natrap naman ito sa loob ng bilog na gawa sa dinurog na uling. Dahan-dahan namin siyang pinagmasdan na mawalan ng lakas. Anong ginagawa niyo sa akin, mga lantik kayo? June, ito na ang katapusan ng kasamaan mo. Kasamaan? Hindi ba't ikaw masama sa ating dalawa? Dahil lahat alam ng atensyon na inagaw mo. Inagaw mong lahat sa akin. Hindi ko alam kung bakit mo nasasabi yan, June. Inagaw mo sa akin ang scholarship. Si Dayan, ang magandang buhay na pinapangarap ko. Walang inagaw sa'yo si Chris, June. Nagpalamon ka lang talaga sa galit at inggit. Kung may dapat sisihin kung bakit nagkaganyan ang buhay mo, ikaw yon. Sa akin mo isinisisi ang lahat. Diyan kayo magaling. Bakit? Ginusto ko bang maging aswang? May pagkakataon ka para magbago at ilagay sa ayos ang buhay mo. Pero hindi mo yun ginawa. Kasalanan mong lahat dahil bumalik ka pa rito sa baryong to. Kung hindi ka na lang sana bumalik at nagpakasaya ka sa buhay mo sa Maynila, hindi sana mangyayari ang lahat ng to. Tama ng satsat! Chris, ngayon na! Inilubog ko ang aking dalawang kamay sa timba na may dugo ng hayop na pinatay ni June. Pagtatapos noon ay magkasabay kaming sumugod ni Chris.
Nagawa niyang patumbahin si June at iliin ang itaas na bahagi ng katawan nito sa lupa habang ako naman ay gumagawa ng seal sa tiyan nito. Hindi yun naging ganoon kadali dahil pumapalag ito. Bitawan mo ako! Mga walang niya kayo! Tapos na. Pabagsak akong napaupo sa lupa habang naghahabol ng hiningang pinanood kung paano naging taong muli ang anyo ni June. Nagawa kaming gapiin ang aswang na katauhan nito at ikulong yun sa katawan nito gamit ang isang sumpa. Babalik na sa normal ang lahat. Babalik na ang katahimikan sa baryong yon. Ngunit kasunod noon ang unti-unti kong panghihina hanggang sa tuluyan ang nagdilim ang aking paningin. Ang huli kong narinig ay ang umiiyak na tinig ni Chris habang hawak niya ako sa kanyang mga bisig. Bona! Bona! Gumising ka, Bona! Bona! Oo, ay kawawa naman ng bata na yan. Iniwan ng mommy at daddy. Oh sige, tama yan. Isumbong mo sa lola, ha? Aba, nakakahalata na ako dyan sa anak mo, Maria. Kapag gusto niyang masolo ang asawa niya, naging bisyo niya ng iwan sa atin ang anak niya. Ikaw naman, Joselito. Hindi ka pa natutuwa na nakakasama natin ang apo mo? Isang beses sa isang buwan na nga lang nauwi si na Chris at Bona dito mula nung may panganak itong apo ko. Oh, narinig mo. Sumasang-ayon ang apok mo. Ang lagay ako naman ang hindi makasolo sa iyo. Oh, hayan na palang dalawa. Ipinarinig mo pa talaga. Nakita mo yun, Chris? Hinampas ako ng nanay mo. Akin na ho si Christina, Nay. Nag-enjoy ba ang baby na yan kasamang lolo't lola? Kabait na bata, manang-mana kay Chris. Hindi man lang umiyak nung iniwan ninyo. Totoo ba yun, ha, anak? Aba nga naman, marunong nang sumagot ang baby na yan, ha? O siya, dyan na muna kayo, ha? Magluluto muna kami ng nanay nyo ng almusal natin. Oo nga, kaya bilisan mo, Joselito! At mamimingwit ka pa. Parang giliw na giliw si na itay at inay sa apo nila, no? Oo nga, pero sabi nila, ganun daw talaga kapag unang apo. At sumang-ayon na naman ang isang ito. Ano kaya kung sundan na natin si Christina? Pwede naman. Talaga ba? Oo naman, sus. Iwan na muna natin si baby dito ng mga 1 linggo. Sige ba, basta ba ikaw ang magbubuntis? Naisahan mo ako ron, ah. Babago pa nga lang gumagapang itong anak mo, gusto mo na namang mag-anak? Nagbibiro lang naman ako. Alam ko. Saka, pareho naman nating alam na maselang ka magbuntis. Dahil medyo humina ang katawan mo mula nung ginawa mo yung ritual kay June. Ay, kung alam ko lang na gano'n ang mangyayari, di sana hindi na ako sumang-ayon sa plano mong yun. Ganun talaga. May mga bagay tayong dapat isakripisyo para sa kapakanan ng mas marami. Hindi ka ba nagsisisi sa ginawa mo? Ano naman ang dapat kong ipagsisi? Yung, alam mo na. Matapos kong isagawa ang ritual kay June, halos 1 buwan akong mahina at nakaratay sa banig. Ang akala ng lahat, mamamatay na ako. Ngunit yun pala ang kapalit ng ginawa ko. Nabawasan ang lakas ko at naging sakitin kahit wala naman akong sakit. Ang pinakamalungkot sa lahat ay nawalan na ako ng kakayahang manggamot. Noong isilang ko ang anak kong si Christina, tahimik akong humiling na sana ay malipat man lang sa kanya ang kakayahan sa panggagamot na mayroon ako noon. Subalit ang sabi ng tatay ko, mukhang malabo raw yung mangyari dahil pinutol na iyon ng pagpataw ko kay June ng sumpa. Ito ang palagi mong tatandaan, Chris. Sa ngalan ng pag-ibig, handa akong gawin ang lahat at hindi ako magsisisi. Kaya huwag ka na makonsensya, okay? Alalahanin mo, hindi mo ako pinilit. Salamat at dumating ka sa buhay ko.
Ikaw at si Christina, pangako ko sa iyo at sa anak natin na sa pagkakataong ito, ako naman ang poprotekta sa inyo. I love you, Chris. I love you, Bona. We love you, baby. Kapwa kami natawa ni Chris nang biglang abutin ni Baby Christina ang daliri ko at isinubo iyon. Kagad naman akong nagulat nang may maramdaman akong kung anong mainit na pakiramdam na nanunulay sa bawat himaymay ng katawan ko. Agad naman kaming nagkatinginan ni Chris at tila ba nahulaan niya kung ano ang tumatakbo sa isip ko. Posible kayang nalipat sa anak ko ang galing ko sa panggagamot? Aba. Mukhang may little albularya na tayo rito ah. Shh! Hindi pa tayo nakakasiguro. Kailangan muna nating ikonsulta to sa pamilya ko. At kung ano man ang magiging hatol, masaya pa rin ako. Tama ka. Pero sana, kung may kakayahan man na manggamot ang anak natin, ay hindi niya sapitin ang mga naranasan natin. Isa na lang ang hiling ko ngayon sa buhay. At yun ay mamuhay ng tahimik. Simple at masaya. Kasama ang aking mag-ama, 10 ng aming pamilya. Lahat ng mga masasamang nangyari sa nakaraan ay isa-isa na naming ibinaon sa limot. Naniniwala ako at si Chris na bawat nilalang sa mundong ito ay parte na ng kung ano ang humubog sa atin bilang tao. Siguro nga ay kulang lang tayo ng pangunawa. Kung matututo tayong magpakumbaba at makisama, siguro wala ring masamang nilalang na mabubuhay sa mundo.